Magandang araw mga kaduds, mga guys. Ang vlog na ito ay patungkol to kung paano gamitin ang Hytera handheld radio. Ito. Bago ko explain sa inyo kung paano gamitin to, i-explain ko muna yung mga ano niya. I-paliwanag ko muna yung mga karakteristik niya. Kung ano ang kung ano ang nasa radyo na to. Ang basic ano lang, basic capabilities niya sa radyo na to, digital na siya pero pwede siya backward compatible sa analog, so yung sa lumang mga radyo. Tapos ano siya, may voice scrambler siya. Kung naka-analog ka pero pag naka-digital, gamit na digital na na voice mode. Tapos kaya din niya magano yung pag may ganito na radio, pareho kayo ng radio, kaya niya mag-send ng short messaging. So may SMS siya. Tapos bawat radio pag naka-digital mode siya, mayroon siyang sariling radio ID. Tapos mayroon na siyang GPS. 'Yon ang mga ano, basic. Tapos ano din siya, hindi naman siya waterproof. Kasi hindi mo maring ilublob to sa tubig. Pero ano siya, splash prop siya. Kung simple lang na ulan, kaya niya maano, kaya niya yun, simple lang na ulan. Pero kung ilublob mo talaga sa tubig, sira talaga to. So yun lang mga basic characteristic niya na magagamit natin sa ano, pang-araw-araw. Bago ko explain paano gamitin to, explain ko muna kung paano mag charge ng baterya. Kaya kadalasan kasi ang nakalimutan nila kung paano ang pag-charge sa battery. Ito yung charger niya. Ito yung charger. So may power supply, tapos ito yung dito mo ilalagay yung battery niya. Ito yung battery. Diyan. So ayan. May ano siya, may parang guide siya na paglagay mo dyan, hindi na siya maano. May ano dito, pag mag-charge ka, iilaw to. So, iilaw to. Yan. Palagay dito mga guys, mga kaduds. Dali. Pakita ko sa inyo yung spec niya. So, yan mga kaduds, mga guys. Ito yung charger niya. Yan, 12 volts yung input, tapos 1000 milliampere, tapos ang output niya 1000 milliampere din. Tapos yun, may mga guide siya. So pag red light plus slowly, naka standby siya. So pag orange light, malapit na siyang mapuno. So pag red light flashes rapidly, so may error siya. So red light glows solid, charging siya. Green light glows solid, so fully charged na siya. So yan mga kaduds. So mga kaduds, sa maintenance niya, kung matagal na hindi mo gagamitin yung radio, dapat bago mo i-stack yung battery, yung unit, yung radio, so tanggalin mo tong battery sa radio, tapos pang-i-stack mo siya. Pero bago mo siya itago, dapat naka-charge yung battery ng full charge bago siya itago. Kasi kung empty siya na itinago mo siya, masisira tong baterya kasi empty siya. So mawala yung power niya. Dapat full charge bago itago. Tapos after 6 months na walang gamit, i-charge mo uli. Kasi yun ang ano. Kasi yung baterya, may ano siya, may depende sa temperature, mawawala yung ano niya, yung charge niya dahil sa temperature. So, yun lang sa baterya. Bago itago ng matagal, full charge, tapos every 6 months, charge na naman uli. Pero kung araw-araw mo gagamitin siya, dapat naka-charge palagi. So pagkatapos sa trabaho, charge
maganda dapat dalawa yung battery mo. So yung isa nakakabit sa radio, tapos yung isa naka-charge. Matagal to maglubat mga kaludes, mga guys, kasi ano na, yung digital na siya, maliliit na lang yung mga pisa sa ilalim ng radio. So yan. So ngayon, next, ano natin, pagganahin na natin yung radio. So ito na. Mga guys, bago natin i-power on yung radio, dapat unahin muna natin ikabit yung antena niya. Kasi kung unahin mo yung baterya, baka ma-miss mo na ma-power on siya, tapos ma-pindot mo yung PTT. Ito, yung pustutok niya, masisira yung final ng radio, may parts na masisira, so sayang naman. So, para safe tayo, bago ikabit yung battery, unahin muna natin tong antenna. Yan. Tapos, battery. Yan. Ano lang, mga kadods, unahin to sa taas. Sa ito na model, yan. Yan, yan yung model niya. So, unahin sa taas, tapos post pa baba. Yan. So, bago natin i-power on, kilalanin muna natin yung mga ano niya. Pindutan, pihitan, mga pit, kung anong ano dito sa radio. So, dito banda, ito. Channel selector to. Dalawa kasi yung klase ng radio, may professional series at saka may yung sa mga amateurs, yung mahilig mag kalikot-kalikot, yung mahilig mag kalabit-kalabit na mga tao. Yun. Mga amateurs, yun sila, mahilig sa radio. So, pero sa mga professional na mga tao na gagamit ng radio, yung radio naka-program na. So, ang gagawin na lang sa gagamit, pag sinabi niya, channel 2 tayo o channel 1, so pihit na lang tayo. Saka volume na lang, wala nang ibang gagalawin. So, ganyan yung sa professional series. So, ito yung channel selector. Tapos, ito, emergency button. Tapos, ito yung power switch at saka volume control. So, kung mahina yung boses, dito mo lakasan. Or kung sobrang lakas, dito mo hinaan. Ito. Dito din ang power on. So, dito kabilang banda, may tatlong button. So, ito, programmable button tong dalawa. Ito yung PTT, push to talk. So, itong taas, sa ito na radio, nakaprogram to, ano, low power, high power. Tapos, yung tong sa baba, nakaprogram to, pag analog mode, ano siya, squeals, down squeals. So, sa kabila naman, ito, dito yung mag-program sa radio. At saka yung external PTT mic, yung may speaker mic, dito ilalagay. Tapos dito din dadaan kung mag-program ka. Dito banda. So, sa harap naman, ito sa harap, so may display siya. Parang sa cellphone na luma. So, dahil ano siya, capable siya mag-send ng SMS. So, may yung mga number niya, may mga letter. Tapos, tingnan yung mga guys, mga kaduds, para din siyang cellphone na luma. So, may kulay green, may kulay red. So, ito, navigation. Ito, navigation to. Navigational button up down. Tapos makita nyo dito pag i-power on natin, may mga ano siya. So iyon na natin. Yan. Kulay green. Oh, yan. Skoro. Hanap tayo ng ano. So,
Pasensya na kayo mga kadods kasi nakaprogram to sa ano namin. Hindi ko pwedeng ipakita yung ano. Ano lang natin, takpan lang natin ng bahagya yung ano niya. Dali ha. Isipin ko muna na always mag-light on siya. Backlight. On. Paano ba to? Sorry guys, pero hindi dapat makita kung ano ang nasa ano niya, program. Pasensya na po. So ito lang mapakita ko. Dali. Mga kadods, pinalitan ko na lang yung mga yung program niya para mapakita ko na sa inyo kung anong nasa menu. So pinalitan ko na lang siya. Kasi yung kanina na program hindi pwede yun mapakita. So ayan mga kadods, yan yung ano makikita nyo sa screen niya, sa display niya. Ayan. So dito banda mga kadods, yung may antena, dyan yung ano niya, signal. So pagpindutin mo yung PTT, oh, dyan makita mo receive dyan siya. Kasi ito digital channel to, digital, tapos programmable man to, so pwede mong i-program kahit lilipat ako ng channel, ganoon pa rin yung sa baba. Yan, tingnan nyo. Oh, pero yung sa taas, naglipat-lipat na siya. Iba-iba na yung frequency niyan. Yan. Mga kadods, dito banda sa may taas, ito yung icon indicator na low power at saka high power. So pinuti lang natin dito high power. So pag pinutin mo ulit low power. Ayan, kung malapitan lang yung ano usapan, so low power ka lang para makasave ka ng baterya. Pero kung malayo na, so kailangan mo talaga mag high power. High power. Ayan. Saka dito banda ito, kung may kung kung nasa labas tayo, makita mo dito may mayroong nakalagay na G. Kasi yan yung indicator na may GPS, naka-receive siya ng GPS signal. Pero ngayon, hindi natin makita yung G kasi nasa loob tayo ng bahay. Tapos ito ngayon analog channel, kung lipat tayo ng digital channel. Ano pala to? Digital na pala to. Digital na channel pero nakaano siya yung conventional. Ito digital din to, conventional. Pero yan, ano na siya, plain siya. Pero ito is simplex, naka digital siya, naka encryption kasi kita nyo dito banda may ano siya, may key, may susi naka ano. Yan. May susi. So yan. Analog yan. Analog channel. Yan. So dito banda battery. So dito sa baba, yan yung menu niya. Menu. So kung ayan mga dodge. Mga guys, nandito tayo ngayon sa ano, digital channel. So sa digital channel, marami ang makikita natin sa menu. Ayan, makikita mo dyan yung contacts. So dyan mo makikita yung mga ibang radio na ano, may ID number, radio ID. So doon mo mailagay yung mga radio ID. Dyan, tapos yung mag-send ka ng short message dito.
Tapos yung may tatawag sa iyo using private call, dito yan malagay sa call logs. Yan, makita mo. Para din siyang phone, may incoming, outgoing, may missed call. Pag private calling. Sa message niya, makita mo yan, yung message, quick text, inbox, outbox, drops. Para din ano, cellphone. Sa contacts, so, contactless, new contact, manual dial. So, yan. May scan din siya. Kaya lang, hindi ko ni-program yung mag-scan. Tapos, soon. Dito, pwede siya, kunyari, andito ka sa, ano, pupunta ka ng Davao, pwede mo i-program siya. Kaya, itong radio na to, kaya mag-program ng, ano, 1,000, ano, 1,000 channels. Kaya niya. So, iba'y group mo lang siya, hanggang 16. 16, yung dito sa pihitan niya, 16 siya. I-group mo siya by zone pala. So by zone mo siya. So pwede magdagdag ka pa dito. Dagdagan mo ng zone. Tapos settings. Kung may babaguhin ka dito. So dito mo 'yan maano. Audio set. Automatic na itong region na to, kahit malayo ka lang magsalita, mapipick up na niya kaagad, dili kagaya ng mga lumang radio na kailangan mo pa lumapit sa microphone para marinig ka sa kabila. Pero ito, may automatic na siya. So kahit malayo ka, maririnig ka na. I-setting, audio set. Tapos, dito, radio set, maraming setting na pagpipilian. May power level, yung sinabi ko kanina na ma-encrypt, may language, may backlight, pwede yung backlight, pwede mong ngayon, kailangan ko magano mag-present, so dapat ka, ano, always on yung backlight. Tapos settings, so reduce it, backlight, day and night, may brightness siya, key lock. So ngayon, disable ko muna yung key lock. Pero pag i-enable natin, ito yung resulta niya. So, ayan. Pag hindi mo siya galawin within 40 seconds, automatic maglalock yan siya. So, pwede din na, ano, i-lock mo na siya or hintayin mo yung 40 seconds. Automatic maglalock yan siya. Hindi na ako makapaghintay. Ilock na natin. So, mino, saka asterisk. Ayan, lock na siya. Nakalock na. So, ayan. Hindi mo na maano yung mino niya. Ayan. Ayan, nakalock na siya. So, ano yan? Protection yan para kahit mapindot mo yung mga button dito, hindi siya malipat. Ito na lang pwede malipat mo yan. Pwede mo malipat. So, pwede din i-program mo na hindi na to malipat. Pag nakalock siya, hindi na to malipat. At saka ito, yung volume niya. Kung anong nakalagay na volume, yun na. Yung nakalagay na channel, yun na. Iyan mo, isali mo dito sa lock. So, pag-unlock, mino, at saka asterisk. O, yun lang. So, dito tayo. Keypad lock. So, keypad lock. Disable muna natin kasi mag-ano pa tayo, mag-explain. So, LED. Ito yung mga light niya. Subukan natin disable. Saan kaya yan? Ah, parang dito yan sa ano, keypad niya. Mag-iilaw yung keypad. Enable. Tone.
Oh, so sa ton, pwede may radio silent yung keypad niya. Pag pipindutin mo yung keypad, tutunog. Kaya ito, keypad. I-activate natin. Subukan. Enable. O, yan. Kahit anong pindutin ko, magtunog siya. Pero pag i-disable natin yon, tones, keypad, disable natin. O, ayan. Kahit anong pindot natin, wala na. Wala nang tunog. So, vibrate. May vibration to siya. Magbabibrate to. Ayan. So, naka-enable siya. Kung may tatawag sa iyo, magbabibrate yung ano mo. Itong radio. So, may mga selection siya. Vibrate, may password. So, may optional key, may box. Speaker mic. Man down, loan. Itong ibang menu dito, ana, hindi na masyado magagamit. So, yun lang guys. Ito, device info. Diyan mo makita yung serial number ng radio. Yung radio ID niya. Diyan mo makikita. So, lastly, itong accessories. So, accessories, diyan mo makita yung GPS niya. So, sa GPS, hindi natin mapakita. Nakauna pala to. So, dito, number 2, mapakita mo yung position mo. Dito, number 3, makwere mo yung location ng kabilang radio gamit yung radio ID niya. So, dito lang, radio, manual dial, lagay mo yung radio ID niya. So, automatic, magsisend tong radio, papunta sa kabilang radio ng signal. Nabigyan mo ako ng GPS mo, yun ang i-query niya doon sa kabilang radio. So, yung kabilang radio, pag ma-receive yung signal na yun, kahit wala kang galawin sa radio, kusa na yung radio mo na magsisend ng signal papunta dito pabalik. So, yun ang maganda. Kung kailangan mo mag-query sa kasamahan mo, kung sana yung location niya, i-query mo siya. Pero dapat alam mo yung radio ID niya. So, yun lang sa digital mode. Lipat tayo sa analog. Ito, analog mode. So, sa analog mode, konti lang yung menu niya. Yan. Wala na yung text message, yung SMS, wala na yon. Yung private calling, wala na yon. Kasi ano to, analog mode. So, analog mode, yan. Konti na lang, zone na lang makikita mo dyan. Tapos scan, setting, accessories. So, andyan pa rin yung GPS. Tapos, dito sa settings naman, kasi ano to ngayon, analog mode, pwede mong ma-activate yung scrambler. So, ayan. Disable, o enable. So, pero dapat, kung naka-on yung dito sa'yo, dapat yung sa kabilang radio, naka-on din. Para magkaintindihan kayo. So, ayan. Pareho din yung ibang menu, pareho din sa kabila. Ang nawala lang dito yung ano, yung contacts, yung SMS, yung private calling, mawala pag analog mode ka. So, yun lang guys. Yun lang mga importante. So, menu, pag lock, menu, lock, pag unlock, menu. So, dito lang yan. Gusto mo siyang i-lock, menu ka lang, menu. Menu, tapos asterisk, lock na siya. Pag unlock, menu, asterisk. Tapos PTT, low power, high power. Pag gaya nito ngayon, naka analog mode, so mag-squeeze to.
Yan. SQL's low, SQL's normal, SQL's high. O, yan. So, yan yung ano niya. Tapos, ano guys, kung sa pag-text, alam na naman natin kung paano mag-text. Mag-experiment na lang tayo sa mga kasamahan natin. Yung may radyo na kagaya nito. Ayun mga guys. If you like this video, please click likes. Please subscribe. And if you have some question, please comment down below for additional info. If you have query, please comment down below. And I will try to answer sa mga question nyo tungkol sa radyo na to. For now, that's all. Bye-bye. Good day, everyone.